Give me Jesus. Give me Jesus. Good morning everyone! Ito po ang inyong lingkod, si Pastor ya po mula po dito sa Winnipeg, Manitoba, Canada para po sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos ngayon pong umaga. Welcome po sa Tinig ng Pag-asa. Kumusta po kayo mga minamahal na mga kapatid? Kung ako naman po ang inyong tatanungin sa awa at biyaya po ng Panginoon ay nasa kalusugan at patuloy po na magpapagamit sa biyaya, kapangyarihan at kaluwalhatian ng ating Diyos. Dalangin ng aking puso na everything is all well with you also. Pagpalain po kayo ng Panginoon ngayong umaga, magpapatuloy po tayo sa atin pong pag-aaral ng atin pong sinimulang pagtalakay tungkol po sa importance of studying the doctrine. So, why study doctrine? Part 2 na po tayo kahapon po mga kapatid ay tumigil tayo doon sa uh, importance of studying the doctrine. At uh, nakaapat po tayong reasons kung bakit po tayo nag-aaral at dapat mag-aral ng doktrina. Kasi po ang sabi po ng banal na kasulatan, ano po, uh, in Colossians chapter 2 verse 7, we need to be rooted and built up in him And establish in the faith as you have been taught, abounding in it with thanksgiving. The apostle, specifically Paul, uh, encouraged the brothers and sisters in Colossians to be rooted and built up and be established in the faith. The question is how? Ang dami po mga kapatid kung ang pag-uusapan ngayon ay reliyon, halos lahat naman ng tao ay may reliyon. Halos lahat naman ng tao ay may tinatawag na pananampalataya. Pero ang tanong, paano tayo titibay at lalalim magiging rooted, magiging built up at established doon sa ating pananampalataya kung hindi naman tayo naturuan? Kung hindi tayo natuto? Lagi pong sinasabi ni Apostol Pablo, hindi ko kayo mapakain ng karne kasi hindi nyo pa kayang kainin yung karne. Hanggang ngayon, gatas pa lang ang kaya nyo. Ano pong ibig sabihin nun? Sinasabi ni Pablo sa mga kapatiran, specifically sa Korinto, sabi niya hanggang ngayon ang kaya niyo palang kainin eh, gatas eh. At yung pong gatas, pagkain po yun ng bata. At ito po yung mga gusto ng maraming mga tao ngayon eh. Yung puro gatas lang, yung mabababaw, yung hindi pa kayang, yung hindi kailangan ng pagmuya, yung hindi kailangan ng effort para lunukin. Kung baga, ang maraming mananampalataya ngayon ay parang mga pasusuhing bata. Well, hindi naman po masama yun sapagkat lahat naman tayo nagsimula sa pagiging bata. Nagsimula po tayo lagi dun sa elementary teaching. At ito po mga kapatid ay mahalaga na atin pong matutunan. Pero alam nyo naman na kapag may elementary teaching, may secondary teaching, at meron din naman pong university teaching. <laughs> hindi po ba? So kaya sa buhay pa ng palataya, kailangan natin ng growth. Kailangan natin ng pag-aaral. But unfortunately, many churches nowadays, or even the Christian faith, they don't give emphasis more on the studies about doctrine. Ang mahalaga po sa kanila ay ang mag-enjoy na lang mag-enjoy ang mga mano ng palataya every Sunday, lundagan na lang na lundagan, kantahan na lang ng kantahan, at ang mga sermon ng pastor pag Sunday ay mga puro na lang encouragement. At ano po ang tawag doon sa mga ganong klase ng preaching? ay gatas. Ito po yung madalas ipinapakain ng mga pastor sa kanilang mga tupa, gatas. Kasi natatakot sila na magpakain ng karne, baka mabulunan, hindi na bumalik. Sa susunod na linggo, lumayas na o lumipat na ng ibang simbahan at maghanap na ng ibang pastor. Ito po ang kinatatakot ng ibang mga manggagawa kaya ang pagtuturo ay hindi nila ginagawa. Natatakot silang turuan yung mga gumagawa ng mga bagay na hindi matuwid sa harapan ng Diyos dahil baka daw ma-offend. Mga kapatid, it is but a duty of the man of God, the pastor, to teach the basic doctrine of faith. Kasi dito po tayo lalago. At dito nga po kahapon ay ating uh, tinalakay yung importansya nito. The importance of studying the doctrine at ang pag, panlimapong dahilan kung bakit kailangan daw ang pag-aaral ng doctrine because it is God's means of progressing the development of our Christian character. It is through the studying of the doctrine that we will grow and progress in our Christian character. Sabi nga ng Isaiah 28, 9-10, Whom will he teach knowledge? and whom will he make to understand the message? Those just weaned from milk. Sino daw ang tuturuan ng karunungan? Sino daw po ang bibigyan ng mensahe ng, ng, ng karunungan, ng pagkaunawa? Yun daw bagong hiwalay sa pagsuso. So, ibig sabihin, talagang pagsilang mo sa, sa pananampalataya bilang bagong mananampalataya, kailangan mo na ng mga pagtuturo, ng knowledge, ng understanding, ng doctrine. Sabi po ng verse 9 ng Isaiah 28, Those just drawn from the breast. Sa Tagalog po yun, yung bagong tanggalang sa paghiwalay sa pagsuso. Kasi po yung bagong hiwalay sa pagsuso, hayop man o tao, ang susunod nun, kailangan ng kumain ng bagay na solid. Da po? At ang sabi po ng verse 10, For precept must be upon precept. Precept upon precept. Line upon line upon line upon line. Here a little, there a little. That is how we need to teach the doctrine. Unti-unti, konti-konti, precept upon precept, line upon line, little upon little. Ano po mga kapatid? But the sad thing is, when was the last time the pastor discussed doctrinal issues? Napakalungkot nga po mga kapatid, doktrina lang ng salvation. Ubud po ng labo ng mga pagtuturo. Doktrina lang ng salvation, hindi maunawaan pa paano. At ito po mga kapatid ay isang napakalaking issue sa atin pong simbahan. Huwag na tayong lumayo. Huwag na tayong pumunta sa ibang denominasyon. At lagi po, ngayon po ng sinabi ko hapon, mabuti pa yung mga kulto. Mabuti pa yung mga hindi pananampalatayang kristyano. May doktrina Buti pa nga si Kiboloy eh. Alam niyo po ba ang doktrina ni Kiboloy? Nasa kanya ang kapangyarihang magpatigil ng lindol. Doktrin yon yon ang mga itinuro niya sa kanyang mga miyembro. Siya ang anak ng Diyos. yon ang tinuro niya sa kanyang mga miyembro. And that is doctrine kahit palpak na doktrina yon at least doktrin yon maling doktrina pero matindi ang ang pagkakatanim noon sa mga miyembro niya kaya kahit anong sabihin niyo hindi maniniwala ang ang mga miyembro ni Kiboloy na si Kiboloy ay kulto walang maniniwala na miyembro ni Kiboloy na si Kiboloy ay sinungaling at pastor na bulaan kasi rooted po sila eh, built up and established under faith boloy Pero ngayon, yung mga tunay na kristyano, nakakalungkot. Dahil nga po, puro baby, magsermon si Pastor Kamya ng medyo masakit-sakit, lilipat na ng ibang simbahan. Pupunta na sa iba, lilipat na sa CCF, kasi doon, wala naman doktrina doon eh. Kung ano-ano mga ginagawa lang doon, pupunta sa Hillsong. Ang Hillsong, walang doktrina yon Linggo-linggo, kantahan lang yon no Kantahan lang ng kantahan yon tapos sermon ng encouragement. Narinig nyo na po ba yung statement of faith ng mga yon? Narinig nyo na po ba ang statement of faith na kanilang, na kanilang itinuturo? Ano stand nila tungkol sa mga doktrina? No! Hindi nila yon i-discuss. Kasi para sa kanila, lahat ay open. Lahat ng tao welcome. Kaya pagdating doon, kaya ano man pananampalataya yan, walang problema sa kanila yan. Kasi para sa kanila, they need people and people come to them just for entertainment. Just to be entertained. Hindi nyo pa ba napapansin ngayon ng mga simbahan pag pumunta ka para kang umatend ng rock concert? Para kang umatend ng, ng concert ng mga, <laughs> ng mga musician. Sa galing ng mga kantahan, kay Ed Lapis, kapag pumunta ka doon, para kang umatend ng theater show o ng cultural show. Ganun lang po yan mga kapatid. Pero yung lalim ng doktrina, ano pong mga tinuturo. Kaya nakakalungkot maging yung mga mainline denomination na susway, na, ta, na dadala, na ng mga tagapagturong ito. Tandaan po ninyo, hindi lahat ng nandito sa Facebook, nasa television, lahat ng nakalive ay tama ang pagtuturo. Paano mo ngayon magagawa na manindigan doon sa tinuturo ng simbahan mo? Importante alam mo kung anong doktrina nito. Amen? Sabi nga po mga kapatid, sa pagtalakay natin kahapon, Right teaching leads to righteous living. Amen po ba? Ang tamang pagtuturo, magdudulot ng tamang pamumuhay. Ayan po ang verse, Colossians 1, 9-10. Pangalawa, right teaching leads to Christian freedom. Ang tamang pagkaunawa ng mga tamang pagtuturo, nakapagpapalaya. Napapalaya tayo sa mga tradisyon, sa mga pamahiin, 'Yung mga pagkonsulta sa albularyo, pakikipag-usap sa mga patay at mga kung ano-ano pang mga basic pagdalo sa mga pista, pakikipag-usap sa mga santo at kung ano-ano pa. Pero paano mo 'to malalaman? Malalaman mo ito kung ikaw ay dadalo sa mga pag-aaral ng doktrina. Alam niyo po mga kapatid, even the Christian faith, ang daming tradisyon naniniwala pa ho sa swerte. Kaya minamalas. <laughs> Nako niyo po mga kapatid. Ang dami pong mga pamahiin. Na po, naniniwala pa sa mga pamahiin. Nakakita ng pusang itim. May pamahiin sa paglilibing. May pamahiin sa paglalamay. Kailangan. At kung ano-ano pang mga pamahiin. Nagbabasa pa nga ng horoscope eh. No, ikaw kapatid, ano horoscope mo? Kapag alam mo horoscope mo, isa lang ibig sabihin, nagbabasa sa kanyan. At yan, yan mga kapatid, hindi po Christian belief yan. Ano, pag buklat mo ng dyaryo, hanapin mo horoscope, eh, Aris. Yung Aris po yata sa pagitan nyo ng February hanggang Marso. Titingnan mo doon yung kapalaran mo. Sa araw na ito, matatagpuan mo ang iyong pag-ibig mga kapatid sa halip na yung horoscope ang basahin nyo, Biblia basahin nyo, makapagtuturo po ito ng matuwid na pamumuhay. But because si pastor ay hindi naman tinatalakay ito, yung mga pamahing ito, yung mga maling natutunan na bahagi po dapat ng ng pagtuturo, wala po. Gaya po ng binagit ko hapon, yung binabati pa yung namaya pa, napatay na ng happy birthday. Happy birthday to you in heaven. Eh, that is ano, pagiging sanggol sa pananampalataya kasi hindi mo nauunawaan na ano silbi nung batiin mo ng birthday yung hindi naman niya malalaman na. Hindi po ba? Hindi po ba kababahawan yun ng pananampalataya? Ipinapakita lang natin ang ating kahungkagan sa ating pananampalataya sa mga doktrina ng ating sinasampalatayanan. Kailan tayo lalago? Naman, yung pastor nga kinakausap yung patay eh no? Yung nakaburol, thank you po sa buhay mo. Ah, nagpapasalamat ako sa influence mo. Eh, hindi ho ba yun eh, napakalaking kabubuhan? Paano pa malalaman nung namatay yung bagay na yun? Pasensya na po kayo sa term, pero po pulang yung tamang term sa mga ganong klase ng tao. No? Kamangmangan sa ibang termino, kabubuhan sa balbal na pangungusap. Sorry, pero yun ang tamang salita. Dahil kung ikaw ay maalam, ang bobo ang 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 kabaligtaran noon ay matalino, marunong, maalam. Kung ikay maalam sa doktrinang itinuturo, hindi mo 'yun gagawin. Kasi alam mo makaka-influence ka sa iba na ganun din ang gawin. Na makipag-usap din sa mga namatay. Nakuha niyo po ba mga kapatid? Uso po kasi ngayon maraming patay eh. At every time na manunood po ako nung mga mga nakikita ko pong paggunita, pag-aalaala, necrological service, ganun ang nakikita ko. Mga manggagawa pa naman. Nakakalungkot. Pero, ito po'y doktrina basic. Palalayain po tayo sa mga ganitong bagay kung tayo po'y maalam at malalim sa ating doktrina. Tinakda nga po sa tao ang mamatay na minsan pagkatapos ay paghuhukom wala nang chances. Hindi na po nyo naririnig kung ano yung mga pinagsasasabi natin. At gano'n din tayo pag tayo namatay. So, right teaching leads to Christian freedom. Ano po? Ngayon, punta tayo sa pangatlo. Pangatlo po. Right teaching leads to sanctification. So, ito po mahalaga, mga kapatid. Ma magandang bagay ito. Sabi po ng Bible... You are already clean because of the word which I have spoken to you. John 15.13 Sino may sabi nito? Panginoong Heso Kristo. Kanina nyo sinabi ito sa mga, sa mga alagad. Kayo ikay malinis na dahil sa mga salita na sinabi ko sa iyo, sa inyo. So, ibig sabihin mga kapatid, yung Word of God, yung pong Bible, the written Word of God, will be enough to make us clean. It will lead to sanctifying life. Makapagpapabanal sa atin ang pag-aaral ng doktrina. Tandaan po ninyo, hindi yung mga EGR, EGR na yan, hindi yung mga seminar, seminar na yan, ang maglilid to sanctification. The thing that will lead us to a sanctifying life or a sanctified life ay yung tinatawag na pag-aaral ng doktrin. Yung tamang pagtuturo. Kasi pag ka ng mga utos, ng mga palatuntunan ng Diyos, ng mga panuntunan, ng mga commandments ng Diyos, ng doktrin, itutula ka nito sa pagiging banal. Amen po ba? So ganyan po yan mga kapatid. Alam naman natin Matpati na, Matpati ang mga alagad eh. Tatlong taong kasakasama ng Panginoong su yan. Pero ano po ang nangyari? Matagal din silang natuto. Kailangan po ng mahabang proseso. Three years nga ginugol ng Panginoon sa mga alagad eh. Sa pagtuturo. At ang mga itinuro ng Panginoon, hindi lang mga prinsipyo ng buhay, kundi doktrina. Nagpakilala siya bilang Diyos. Pinakilala niya ang Ama. Ang nakakita sa akin, nakakita na sa Ama. Ipinakilala niya ang banal na espiritu na siyang babalik pagkaalis niya. That is doctrine. Ipinakilala niya kung ano ang kaligtasan, tinuro niya paano ang kaligtasan, tinuro niya ang stewardship, itinuro niya ang tamang paggamit ng oras, mga kapatid. All those things are doctrine. Tinuro niya ang pagpapakabanal, tinuro niya ang tamang pagsamba. Those are doctrines tinuro niya ang tamang pananalangin. Ang mabigat, ang mga natutunan ng mga pastor ngayon, yung himala, claim dito, claim doon, at kung ano-ano pang prosperity preaching na hindi naman itinuro ng Panginoon. Claim ng claim dito at claim ng claim doon. Wala po yun. So ang dapat nating matutunan, yung mga itinuro ng Panginoon, yung doktrinang itinuro ng Panginoon. Mga kapatid, sanctify them according to John 17:17. 17. No? Sanctify them your truth by your truth, your word is truth. 'Yan po ang sabi ng Panginoon. At sa Ephesians 5:25, ang sabi, husbands, love your wives just as Christ also loved the church and gave himself for her that he might sanctify and cleanse her with the washing of water by the word. Hear that. By the washing of water by the word. Yung word ang naglilinis. Yung word ang naguhugas, Yung word na binabanggit diyan ay doctrine. 'Yun ang Biblia. 'Yun ang pagtuturong dapat ginagawa. Ano ang anong magiging resulta that he might present her to himself a glorious church, not having spot or wrinkle or any such thing. But that she should be holy and without blemish. Kaya ito po dapat ang ginagawa ng simbahan. Ikinumpara po mga kapatid ng Panginoong Heso Kristo ang simbahan bilang kanyang kabiyak. O, kung paano minamahal daw ng mga asawang lalaki ang kanyang mga asawa, ganun din kamahal ni Jesus ang simbahan na ibinigay ang kanyang sarili para sa simbahan upang siya'y kanyang ano, banalin. Paano ngayon babanalin? Binanggit dito, cleanse her with the washing of water by the word. Simple lang po yun, pero yan pong katotohanan. Ano po katotohanan. Sa pamamagitan ng doktrina at mga turo ng Panginoong Yeso Kristo tayo ay magiging banal. Amen. Pang number three yan. Right teaching leads to sanctification. Susunod po naman, pang apat. Ang sabi po dyan, right teaching leads to maturity. Ito po yung binabanggit ko na kanina. Sabi po, hanggang ngayon, gatas pa lang ang pwede nating gawin. Eh. Pwede nating kainin. Dito naman, sa Colossians sa Ephesians chapter 4 basahin niyo po yung Colossians 1:27 hanggang 28 pero ang nilagay ko po sa PowerPoint natin Ephesians 4:11 to 16 medyo mahaba-haba sabi po diyan And he himself gave some to be apostles, some prophets, some evangelists, some pastors and teachers. For, anong purpose? For the equipping of the saints, for the work of ministry, for the edifying of the body of Christ. Till we all come to the unity of faith and of the knowledge of the Son of God, to a perfect man, to the measure of the stature of the fullness of Christ, that we should no longer, take note, that we should no longer be children. Eh ngayon nga ngayon marami po children. Bakit? Kasi po hindi nagiging matured men. Uh, that we should no longer be children tossed to and fro and carried about with every wind of doctrine. Ayan oh, o, lino-lino po dyan. Sabi po ni Apostol Pablo, para hindi tayo maging mga bata na natatangay ng bawat ihip ng hangin ng iba't ibang doktrina. Na hindi natatangay ng trickery of men. At hindi natatangay ng kaning. craftiness of deceitful plotting so verse 15 but speaking the truth in love may grow up in all things into him who is the head christ from whom the from whom the whole body joined and knit together by what every joint supplies according to the effective working by which every part thus is does its share, cause growth of the body for the edifying of itself in love. So importante po ang pag-aaral ng doktrina kasi po right teaching leads to maturity. Kumusta po tayo mga kapatid? Kumusta po tayo? Tayo mo ba yung tipong konting problema lang, suku na? Tayo po ba yung mga andaling tangayin ng mga alo ng ibang turo at doktrina? Narinig natin si Arnel Cadelina, sinabi ang Bible may error, naniwala na tayo, nadala na tayo, nawala na yung ating paniniwala sa inerrancy of the scripture at tinanggap na natin na may error nga pala na nakuha lang tayo sa kanyang mabulaklak na mga salita? Ganun po ba tayo? o itatakwil natin ang taong yon at ang kanyang pagtuturo dahil alam natin kabulaanan at kasinungalingan yung sinasabi na yun. Hindi po ba? Isan po mga kapatid, nakakalungkot, palibasa sila si Palibasa sila nasa telebisyon. Lahat na lang na sinasabi nila, pinaniniwalaan natin. Pero kung kayo po ay rooted, kung kayo po ay nag-aaral ng mga turo ng Biblia, hindi nyo agad tatanggapin ito. Madi-distinguish nyo ang kabulaanan lalago po kayo sa inyong pananampalataya. No? Panlima. Right teaching leads to life. Ang sabi po ng Bible, whoever gives seed to instruction prospers and blessed is he who trusts in the Lord. The wise in heart are called discerning and pleasant word promote instruction. Understanding is a fountain of life to those who have it. But folly brings punishment to fools. A wise man's heart guides his mouth, and his lips promote instruction. Ang linaw naman po niyan eh. Sino daw po nakikinig sa pag-aaral at sa pagtuturo ay lalago, magpa-prosper. Mapalad yung nagtitiwala sa Panginoon. Ang matalinong puso raw, ano sabi? Nakaka-discern, nakakaunawa ng mga instruction. Ang pagkaunawa raw ay fountain of life. Yung mga merong pagkaunawa ay may buhay. Po? Mga kapatid, kumusta po? Kumusta po tayo? Baka po ating, ano tayo, tayo yung description ng walang kabuhay-buhay. Yung sermon sa pulpito, walang kabuhay-buhay. Walang kapower-power. Walang kabuluhan kasi po puro kwentong walang kwenta. Puro patotoo ng mga tao at karanasan na walang kwenta. Hindi talaga word of God. Hindi doktrina. Panganim, right teaching is the rain that will cause our lives to bear fruit. Ang panganim, ang doktrina at pagtuturo ay ulan na magiging dahilan para ang ating mga buhay ay magbunga. No? Deuteronomy 32 verse 2. Let by teaching. No? Literal translation yan, doctrine. Let my teaching drop as the rain. Yung sabi po? Kaya yung pag ikaw po mga kapatid ay nagtuturo ng doktrina para kang nagpapaulan sa mga tuyong lupa. Sabi po ng Deuteronomy, my speech distill as the dew and raindrops on the tender herb, and a showers on the grass. Kaya yung pastor na hindi nagtuturo, pinapatay at tinutuyo ang damo. Tinutuyo yung mga tender herb. Tinutuyo ang buhay ng mga mananampalataya. At tuyot na tuyot na po ang maraming kristyanong unida. Pasensya na po kayo. Kasalanan ko rin siguro yon at bahagi ako ng kasalanan, ng may kasalanan. Kasi po, ngayon lang din ako nabigyan ng matinding conviction na gawin ito eh. Kasi po nakita ko po for nine years na wala ako sa Pilipinas. Sa siyam na taon na, na malayo ako sa bansang aking sinilangan at sa simbahang aking kinagisnan. Nakita ko po mga kapatid, ang plight ng ating iglesia nalulungkot po ako sa halit na pasulong paatras. Patungo sa mali, patungo sa taliwas na lakad ng katotohanan. At ang mga manggagawa, tinutuyo sa halit na pinalalago ang buhay ng mga mana palataya. Ngayon, magagalit na naman ang mga leader sa akin sa Pilipinas and so be it. Kung hindi naman ito totoo, di gawin niyo po yung sinasabi ng banalakasulatan magturo po kayo ng doktrina dahil ang right teaching is the rain that will cause the lives of the believer to bear fruit. Nagahanap kayo ng bunga sa isang punong wala namang kayong ginawa para magbunga. Nagahanap kayo ng resulta sa mga mananampalataya ng paglago gayong wala ka namang ginawa para lumago mag -e expect ka ng pag -e evangelize niyan. Naturuan mo ba yan kung anong evangelism? Ano i-evangelize niyan kung yung salvation niyan ay eh malabo hanggang ngayon? Paano mag-grow sa number yung simbahan gayong hindi nga alam ng simbahan kung ano yung kanyang tinitindigang doktrina? Kaya po, lagi ko pong sinasabi, tigilan muna natin yung mga growth-growth movement na yan eh. Balikan muna natin yung basic which is the teaching of the doctrine. Kapag lumago mga kapatid na turuan, na diligan, na parang ulan ng buhay ng mana ng palataya, titibay yan, yan, continuously, magmamature yan, and eventually it will bear fruits. Naku mga kapatid, ganito lang ang gawin ng mga pastor, imposibleng hindi lalago ang simbahan. Imposible hindi dadami mana ng palataya na makaka-impluensya sa buhay ng iba. Kasi alam nila ang doktrinang ng tama. Pero pag hindi, ano nga asahan natin? Yung mga pastor natin, kukuha na mo ng report, storytelling, alay lang ang gagawin yan. Nalulungkot po ako. Mga pastor, ilan ang bautismuhan? Gagawa lang yan ng drawing, kwento. Hindi naman totoo. Nakakita na po ako ng ganyan. No? Dahil nag-G12, mukhang lagu-lago, ang dami-dami. Pero pagpalit ng pastor, napo po, wala na naman. Kasi po, hindi naman nagsilago. Nadala lang ng emosyon. Nadala lang ng mga damdamin at feelings. Hindi talaga deeply rooted. Ngayon po ang pang-anim, letter F tayo. No po, ano po hong six reasons, purpose? The sixth, why the doctrine is important? Because the last days will be characterized by deception. Ang huling panahon, which is, nandito na tayo marahil, ay makakarakterize ng mga pandaraya. Ano po sabi ng 1 Timothy chapter 4, verse 12? Now the Spirit expressly says, that in latter times some will depart from the faith, giving heed to deceiving spirit and doctrines of demons. Mga kapatid, ano po yung doctrines of demons na yan? Sabi po sa verse 2, Speaking lies in hypocrisy, having their own conscience seared with a hot iron. Ngayon po mga kapatid, iyan ang prevailing sa loob ng simbahan, the doctrines of demons. Ngayon ano yung doctrines of demons? Naalala niyo po mga kapatid, kung ano po yung itinukso ng demonyo ni Satanas ng devil kay Jesus. Tatlong bagay 'yun eh. And this is what is happening in the church right now. Ano po ang sabi ng demonyo? Gawin mo mong tinapay ang bato material na bagay. Material na bagay, yung tutugon sa flesh. Yung tutugon sa pagnanasa ng laman, sa pagkagutom, pagkauhaw, material na bagay. Lahat ng gusto ng flesh, yun ang tinutugunan. And this is what the churches are doing right now. Yung masaya, yung may kilabot, may goosebumps, yung may palakpakan, yung maligaya, ang teaching prosperity, ang teaching by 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 attending our church, by receiving Jesus, you will be healed. By accepting Jesus, you will have a purpose. Your life will have meaning. Mga kapatid, that is not the gospel. That is the doctrine of the demon quoted by the word of God maging si Satanas gumagamit ng salita ng Diyos. At ang sinabi ni Satanas sa Panginoon ay nasusulat. Meaning, even the demon can use the, the word of God as a coating for his own doctrine. Pero ang Panginoon Yeso Kristo nasusulat, nasusulat, hindi lamang sa tinapay na bubuhay ang tao, kung hindi saan? Sa bawat doktrinang lumalabas sa bibig ng Panginoon. Kaya hindi, hindi yan ang importante sa church. Hindi ang church growth, mega churches ang importante sa church. Hindi ang pagalingan ng kantahan para mastir ang emotion, mastir ang flesh ang importante sa church. Ang importante sa church ay ang pagtuturo ng bawat salitang lumalabas sa bibig ng Panginoon. And that is very disappointing. Hindi na po natin naririnig yung salita ng Panginoon. Yung mga salita ng Panginoon na masakit pero kabila ay talim. Yung mga salita ng Panginoon na pagbabawal sa pangangalunya. niya yung mga salita ng Panginoon na pagbabawal sa paghanap ng mga kagustuhan ng laman. Yung pag-una ng kanyang kaluwalhatian. Pero ngayon ang mensahe, unahin yung sarili. Magtagumpay ka, magtagumpay ka, magtagumpay ka. And that is, mga kapatid, the doctrine of the demons in these last days. Sabi po ng talata, 1-2 Timothy chapter 4, verses 1-4, I charge you therefore before God and the Lord Jesus Christ, who will judge the living and the dead at His appearing and His kingdom. Preach the word. Be ready in season and out of season. Ano yung word na yun? Ano yung word na yun ay tuturo in season and out of season? That is the doctrine, the teaching of the Lord. For the time will come when they will endure, they will not endure sound doctrine. Eto na po yun. Eto na po yung time that the people are not enduring the sound doctrine. Ayaw ng mga tao niyan. Boring yan. Ayaw pag-usapan yan. Ang gusto ng mga tao ngayon, encouraging devotion. Yung patotoo ni pastor ng kanyang karanasan kahapon nung siya uh, nagmamaneho, nasiraan yung kotse niya na flat and then I praise the Lord. Buti na lang may dumaan na isang ano tumulong sa akin magpalit ng gulong. Testimonyo mo yan pastor, hindi doktrina yan. Yan po ang mga nakikita nating turo ngayon sa mga simbahan ng mga pastor ng G12. Nung isang araw ika, uh, salamat sa Panginoon merong tumukto sa bahay namin. Nako, pagbukas ko ng pintuan, may ayuda sa mga kapatiran. Napakara, pa na siya ay blessed, na siya ay spoiled. Eh, hindi po doctrine yun. Pa, paano naman yung kahabag-habag na mga manggagawa ng Diyos na wala nun? No? Ito naman mga kahabag-habag na pastor. Kawawa naman ako. Buti pa yung G12 pastor, pinagpapala. Mag-G12 din ako. Kaya yung iba, naakay na rin ang G12. Gusto kasing magkakotse. Pag madami na nga naman miyembro mo, baka may isang naligo doon na magbibili ng kotse sa iyo. Pagpaparan niya ni pastor yung picture, picture. Blessing ni Lord. Nakukuha niyo po ba yung gusto kong sabihin? Kaya si pastor, pag nagturo ng doktrina, maglalayasan yung mga miyembro. Wala na ikang ginawa yung pastor namin kundi magturo na magturo ng teaching ng doctrine. eh, ayaw ko na niyan. Ang gusto ko ikay, encouragement. Ang gusto ko yung pagpapalain ka, pagpe-pray over kita, magtatagumpay ang negosyo mo. Ito na lang po mga kapatid eh. Yung word na blessing. House blessing. Car blessing. Business blessing. Wala po sa atin yan eh. Hindi po tayo nagbe -bless ng blessing. That is redundant. Kaya ako po mga kapatid, may pupunta po sa akin, Pastor, pwede bang magpa-bless ng kotse? Inyo, ng kotse? Kapatid, di ako nagbe ng kotse. Pwede po bang magpa-house blessing? Hindi ako nagbe ng house. Kasi in reality, in essence, kung may utak po ang pastor, eh hindi na po i-bless yun kasi blessing na yun eh. Anong dapat ituro sa miyembro? Dapat ituro mo sa miyembro kung ikaimana ng palataya, yung blessing na yan, i-dedicate mo sa Diyos. Italaga mo sa Diyos. Ibigay mo sa Diyos. At mangangako ka ngayon sa akin na simula sa araw na to na yung coaching yan na ibinigay sa iyo ng Diyos na pagpapala ng Diyos gagamitin mo para sa kanyang kaluwalatian. Yun po ang aming ginagawa. Itinatalaga sa Diyos. Ganon din sa bahay, ganon din sa negosyo. Ikaw na nagnegosyo, binigyan ka ng negosyo, blessing na to. Ang makapagnegosyo, blessing na. Ngayon, itatalaga natin ang negosyo ito. Gamitin mo ang kikitain ito para sa kaluwalatian ng Diyos dahil ito ay kaloob niya sa iyo. Iyon po ang ginagawa namin. Hindi kami nagbe-bless. Kasi po, nauso sa mga Pentecostal na ito ang blessing kuno. Oh, Ibebless natin tong car na to para maging dalawa, magkaroon ka pa ng susunod na car. Ang negosyong ito ibebless natin para magkaroon pa ng, ng lumago at pagpalain yang negosyo mo. Itong bahay na to para magkaroon ng mga kapatid. That is false doctrine. Nakuha niyo po ba ang gusto kong sabihin? In the last days, it will be characterized by deception. Napakaraming manlulokong pastor ngayon. Mga pastor na, na mga tupa naman ay nagnganga, inaakay para pong dalihin sa katayan. Sapagkat hindi nila nalalaman kung ano ang matuwid at kung ano ang tama. Po. Bakit po mahalaga ang pagtuturo ng doktrina? Again, number one. Sabi po dyan, Right teaching will help us to be able to judge true doctrine. Para malaman mo ang mali, aralin mo ang tama. Yung counterfeit, hindi po natin kailangang aralin ng aralin ko ano yung counterfeit. Kasi ang gagaling po niyang mga counterfeiter, ang gagaling po niyang gumawa, yung pera po mga kapatid, yung pera, nagagawa po nilang gayahin niya na kamukhang kamuka nung original. At tandaan po ninyo, ang dinada, ang ginagaya, ang dinoduplicate ay yung mahalaga. Wala naman po magdoduplicate ng walang halaga eh. Naalala ko po sa Pilipinas, dumating yung time na yung 5, ay cinco, yung 5, yung 5 pesos na kulay brown. No, nung nandun pa ako 9 years ago sa Philippines, o, siguro pa mga 10 years ago na, yung piso na kulay brown, parang gold, meron pong nahuli ang mga polis sa divisoria na machine na panggawa ng piso na yon. At makikita nyo po ang kaibahan ng, ng, ng piso, ay piso, nung limang piso yon medyo makapalang pagkakagawa, tapos uh, yung emboss nung, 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 print, medyo makapal. Pero limang piso po mga kapatid ang, ang ginagaya. Yung 10 pesos mahirap kasi meron po sa gitna yon na silver, dito po ginagawa sa Canada yun eh, kaya alam ko eh. Na po, Mahirap 'yun kasi dalawa gagawin mo nun, gagawa ka na nung nung gold sa gilid at mayroon pa sa gitna na na yung silver. So ang ginagawa po yung 5 pesos. Alam niyo po kung bakit natigil 'yun? Hindi naman natigil 'yun dahil nahuli yung machine. Eh. Hindi kasi po konti lang ang tubo. Imagine niyo magkano po ang presyo nung bakal na 'yon? e bibilugin mo yon para i-manufacture mo yung bilog na bakal na yon pagkatapos po e i-press mo para maging limang piso. Konti lang ang tubo. At ikaw naman kung ibebenta mo itutulak mo yun sa labas, hindi mo na maitutulak yun ng 5 pesos. Siyempre itutulak mo yun ng mga 3 pesos lang para may tubo naman yung magtutulak noon at papakalatin sa, sa market ng 2 pesos. So yung manufacturer yung gumagawa, lugi. So tinigil po 'yun. <laughs> Wala pong magduduplicate na malulugi pa, siya, na malulugi pa siya. So ang ginagaya po mga kapatid, yung may value, yung may halaga. At ang salita ng Diyos ay malaga. Kaya ito ang dinu ginagaya. Ngayon ang tanong, paano malalaman ang sound doctrine at yung false doctrine? kung hindi mo naman alam kung ano yung sound doctrine. Kaya mga kapatid, ano sabi ni Apostol Pablo? first Timothy chapter 1 verse 3 to 4. As I urge you when I went into Macedonia, remain in Ephesus that you may charge some that they teach no other doctrine, nor give heed to fables and endless genealogies which cause dispute rather than godly edification which is in faith. Handling the real helps you to identify the counterfeit unless we have studied doctrine ourselves. We have not confidence to know other doctrines. Kaya ang lino po mga kapatid ng turo po rito ni Apostol Pablo sa batang si Timoteo. Sinugo niya po si Timoteo sa Epeso para magpastor, para magturo. Pero anong sabi niya? I charge you, no? That you may charge some that they teach no other doctrine. Na huwag silang magturo ng ibang doktrina. Ang tanong, paano malalaman kung ano yung tamang doktrina? Ang sabi ni Pablo rito, mag-aral tayo. Unless we have studied doctrine ourselves, we have not confidence to know other doctrines. Nakuha niyo po mga kapatid. Malibang mag-aral tayo ng doktrina, hindi natin malalaman ang maling doktrina. Wow. Handling the real helps to identify the counterfeit. Pangalawa, right teaching will keep us from going astray. Right teaching will keep us from going astray. Napakarami pong mga bulaang pastol ngayon. At ang inaakay po ng mga bulaang pastol na ito ay yung mga tamang tupa. Pero yung mga tamang tupa, ang problema, hindi kasi naturuan ng kanyang pastol, kaya naloloko siya ng mga bulaang pastol na ito. Gano'ng karami na bola ni, ni Arnel Cadilina sa doktrin niya ng, ng errancy of the scripture. Naku po habang pinapanood ko po yung live na yon eh, ni Arnel Cadilina, yung mga tao nanonood. Amen. Praise the Lord. A very enlightening teaching. Enlightening. Dinadala ka sa kadiliman enlightening. Yung teaching ni Adlapis ng ng unjesusness, Jesusness. Pambihira naman mga kapatid. Pero bidang-bida sa inyo yung mga yon. Yung si yung Bishop Balano. Yung Bishop Balano, kung imanggel ang Biblia, praise the Lord pa rin ang mga tao na pagbobobo na po, maging mga pastor natin. Bakit? Kasi walang mga alam sa doktrina eh. Kung alam lang natin ang solid na doktrina natin, hindi tayo magpapaloko sa mga pastor na yan eh. Kaya po ako mga kapatid, yung mga tagawinipig na nakikinig sa akin, hindi nyo ako kayang mapasama sa mga fellowship ng mga pastor dito. Nakpo, talaga naman. Dahil yung mga fellowship ng mga pastor dito, kakaiba. At hindi ko pwedeng lunukin ang doktrina ng mga pastor na ito na taliwas sa itinuturo ng banal na kasulatan. Hindi na ba nang mag-isa na lang ako dito sa Winnipeg? Makipag-fellowship ako sa ilan? na ang layunin talaga ay magturo ng tamang doktrina. Po. Sabi po ng Proverbs 5.23 He shall die for lack of instruction and in the greatness of his folly he shall go astray. po? Right teaching will keep us from being blown about, driven before the wind of each new doctrine. Amen. Susunod so, po mga kapatid. Pangapat. Right teaching will help us to be firmly rooted in Christ. Binasa na po natin 'yan. Kanina 'yan po ang ating talata. Right teaching will help us to be firmly rooted. Panglima. Right teaching will give us confidence in spiritual warfare when the battle is raging. Amen? Kaya minsan hindi natin alam kung ano yung atake ni Satanas eh. Minsan ina-associate na lang natin lahat kay Satanas. Pero minsan ito po'y bunga ng ating kamangmangan. Yung mga nangyayari sa loob ng simbahan, ina-associate lagi natin kay Satanas. Minsan naman ay bunga ng ating kamangmangan sa mga pagtuturo sa mga kaanib. Nakuha niyo po. Hindi ko po kinakampiyan si Satanas mga kapatid. Sana lang maintindihan ninyo na minsan yung mga bagay na ginagawa natin bunga ng ating mga kamangmangan para lang magkaroon tayo ng dahilan at scapegoat turo natin kay satanas na si satanas ang may kasalanan. Nakuha niyo po mga kapatid, ang unang kasalanan ng unang tao, ganun eh. Ang kasalanan ni Adan sa pagpapahintulot, sa pagkain ng ipinagbabawal na bunga, ay itinuro niya kay satanas. Or let's say, si Eva nagturo kay Satanas. <laughs> At si Adan naman, tinuro yung babae. That's the same. We would like to pass the buck. We would like to blame. Pero the point is, magkakaroon tayo ng kumpiyansa to fight our battle and to indulge in spiritual warfare kung alam natin ang ating tinitindigan. Ngayon po, ang tatapang po ng mga Pentecostal, gagamitin yung Jesus name. Ha? Huh? There is power in Jesus' name. I claim in Jesus' name. I command the devil. I bind Satan. Nasa doktrina po ba yan? Binding Satan? Nagtataka lang po ako, may mga pastor na nagbabind kay Satan. Kung nakabind na si Satan, nakakawala na naman maya-maya. Sino nag-aalpas? Naisip niyo po ba yung mga pastor kayo? Bind kayo ng bind. Tali kayo ng tali. E miyot niya naman nakakawala. Ano pong ibig sabihin nun? Ibig sabihin lang nun, gumagawa kayo ng isang bagay na hindi nyo naiintindihan at wala sa banal na kasulatan. By His wounds, we are healed. Kung ang dinala ng Panginoong Heso Kristo sa krus ng Kalbaryo, ay ang mga physical infirmities natin. Hindi nyo ba naisip na dapat walang magkakasakit? Kung ang physical health natin ang pinasa ni Jesus sa krus ng Kalbaryo, hindi nyo ba naisip na dapat walang mamamatay? Pero hindi nga iyon eh. Kaya wag ko kayo magpawapaniwala sa mga pastor na gagamitin ang Isaiah 53 at sasabi, gagamitin yung, yung book of Peter na by the stripe of the Lord we are healed. Eh hindi po physical ang pinag-uusapan doon. Natalakay ko na po ito eh. Pero dahil po sa kamangmangan, sa mga maling turo ng mga pastor, maraming miyembro, lagnatin lang. I claim in Jesus' name by His wound I am healed. Si Pablo nga ho mga kapatid eh. Tiniksa laman ng termino eh. Dinalangin naman niya eh, pero hindi naman gumaling. Kasi hindi naman niya kin na by the by, by his wound I am healed. Kasi alam ni Pablo kung ano ang doktrina. Eh. Alam ni Pablo kung ano yung ginawa ni Jesus sa krus ng kalbaryo. At alam ni Pablo kung ano ang turo. Dami yung mananampalataya hindi alam ang turo kasi hindi nagtuturo ang mga pastor. Ang anim. Ano pa? Ito pa yung talata pala. For this reason, I also suffer. Sabi ni Pablo yan, oh, kay Timoteo. For this reason, I also suffer these things. Nevertheless, I am not ashamed. For I know whom I have believed and I am persuaded that he is able to keep what I have committed to him until that day. Hold fast the pattern of sound words which you have heard from me in faith and love which are in Christ Jesus. That good thing which was committed to you, keep by the Holy Spirit who dwells in you. Tindi po ng paalala dito ni Pablo kay eh, Timoteo. Hold fast the pattern of sound words. The sound words are the doctrine. Hold fast to it. Yung mga bagay na narinig mo sa akin, panghawakan mo. Ito ang magtutulak sa iyo na magkaroon ng kumpiyansa sa mga spiritual battle ng buhay mo. Amen? 8.23 na po mga kapatid. Bukas po, tatalakay natin yung 7th reason why doctrine is important. So sumama po kayo sa akin lagi. Salamat po mga kapatid. 120 po ang nanonood sa atin ngayon sa Facebook Live. And I hope kayong nakikinig ay lumalago sa inyong pagkaunawa sa kahalagahan ng mga turo ng Biblia at importansya ng doktrinang ating pinag-aaralan. Tayo po'y saglit na tumungo, tayo po'y manalangin. Amo namin Diyos ang makapangyarihan, pinupuri ka namin at amin kang pinasasalamatan. Sa oras pong ito, kinikilala po namin Panginoon ang importansya ng doktrina ang pagtuturo ng pag-aaral. Many are sick spiritually because of the lack of spiritual food, the lack of nourishment, the lack of proper sound doctrinal teaching. Patawarin mo po kami, Panginoon, kung kami po ay nagwawalang bahala. Patawarin mo po kami kung kami nagkukulang ng pagtuturo ibangon mo po kami at bigyan kami ng kumpiyansa na harapin ang katotohanan na nagkamali kami. At sa oras na ito, we resolve that we will not do anything but to give importance, O Lord, to the sound doctrine at ituturo namin ito sa amin pong mga kapatid. Dinadalain ko po ang bawat isang nakikinig ngayon sa tinig ng pag-asa. Yung pong iba ay may karamdaman, yung pong iba ay dumadaan sa mga pagsubok ng buhay. Yung pong iba ay nasa kasalatan na dahil sa mga material na pangangailangan. Yung iba po, mga, mga kapatid ko, Panginoon, ay tila gusto ng sumuko. Pero malino sa amin ng doktrina na ikaw ay Diyos na nakakaalam ng lahat ng bagay. You are the sovereign God and nothing is hidden from your sight. Everything that is happening happened because you planned it. Everything is father filtered. At yun po ang aming pananampalataya. Sabi mo po, all things work together for good and we believe. Maraming marami pong salamat sa iyo po ang lahat ng papuri, lahat ng karangalan sa matamis na pangalan ng amin pong Panginoong Heso Kristo ito po ang aming isinasamo at idinadalangin. Amen. And amen. Ay, nako, nakakapagod. <laughs> Magandang araw po mga kapatid. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Marami pong salamat. No? Ang dami pong nanood sa atin ngayon. Mahigit pong isang daan yung nanood. 120 plus po yata. Good morning kapatid na Morena Molitas, Kuya Rodante Kerubin, uh, Ate Flor Delisa uh, kapatid na Donalyn Abanilla, magandang araw sa iyo kapatid. Uh, ganun din po kay uh, Kuya Reynaldo Alcantara, ayan, sabi po ni Pastor Olan Rebullar, sabi niya, ang pangunahing budget ng church nakalaan sa instrumento at mga hmm. amplifier, lighting, acoustic, nakakalungkot. Wala man lang Bible sa mga pews, green book na dapat gawin at uh, ikapi para maipamudmud niya araw po sa mga miyembro. Ay, nako mga kapatid. Alam niyo po, no? wala lang hukong kong kopya eh, no? Yung pong kopya ko ng nadalap, nakapagdala po ako rito ng green book sa Canada. Pero dahil po sa dami po ng kailangan kong turuan ng doktrina. Alam niyo po ba na nagka-pera-peraso na yun, nagkahiwa-hiwala yung mga pages noon. Ngayon po, even the green book, hindi ko na mahagilap, hindi ko na matandaan. Kaya maniwala man ho kayo hindi, yung pong mga bagay na itinuturo ko tungkol sa akin sa ating doktrina, na, naaalala ko lang po yun. Yun lang po yung mga naaalala ko. Pero I don't have the written green book right now. Kung meron lang po sana akong green book, alam niyo po, tatrabahohin ko. Gagawin ko po itong Uh, ano tawag doon? Available online Gagawin ko po ito na available ebook Para po yung mga unida magkaroon po sila ng kopya Ayan, sabi po ni Pastor Jan, magpapapread daw siya ng green book oh, Importante po yun oh. So magandang araw po sa inyo Ati Nel Rodriguez, Ati Eli Fernandez Kapatid na Maribeth Eusebio, magandang araw Ayan, at uh, ganun din po kay kapatid na uh, Che Manangkil, magandang araw Ate Elizabeth Sanchez, magandang araw po Ate Susan Flores, kapatid na Jeng Eusebio, magandang araw po uh, Sa akin pong kumaring Norma Luarca, magandang araw po uh, Ganun din po kay ate Agi Victor, kay ate Yoli Dipol, magandang araw po sa inyo Uh, kapatid na Risa Kausaren, magandang araw Ganon din po kay uh, Pastor Anver Bawar Pastor Anver, thank you for joining last night doon po sa ginawa nating luksang parangal para kay Obispo Binta uh, Ate Mirna Sinfuente, magandang araw po sa inyo Kapatid na Emma Moniz, Tatay Jerry Ulaes Ati Rebecca Victoria, magandang araw po. Ati Nene Enriquez, Nani Belen Olaes, Kuya Rodante Kerbin, Kuya Larry Montillano, Ati Perly Villanueva, magandang araw po sa inyo. Yan, kay Brother Aldus Guzman, magandang araw po. Brother Aldus magpalaing kayo ng Panginoon. Congratulations pala, I saw that post of yours on Facebook. Congratulations kapatid. Gano din po kapati Ate Yoli Makatumpag, magandang araw po. Paso Rainier Herodias, magandang araw po sa inyo. Ate Merly Toledo. Sino pa ba? Ayan. Kuya Nicandro Sarinas, magandang araw po sa inyo. Ate Elvi Pascal, Tita Mayra, Tita Mayra Paredes Libertino at yung mga kapatiran po natin sa Aristocrat Restaurant. Ate Marie Cruz, magandang araw po. Ate Esther Duque Olanyo from Doha, Qatar, magandang araw. Ate Cora Dolor, Nanay Carolina Bukiran, Nanay Elong Santarin. Ayan, si kapatid na Pastor Pit Paloma, magandang araw. Ate, uh, ayan, kapatid na Rebecca Victoria, magandang araw po. Kapatid na Marjorie Almasar, kapatid na Daryl Almasar, pagpalaing kayo ng Panginoon. Kuya Emil Serrano, magandang araw po sa inyo. Salamat po sa inyong mga comments. Kapatid na Atchel Mendoza, magandang araw sa iyo. Sabi ni kapatid na Donalyn Abanilla, talagang kaabang-abang ang bawat pagtuturo mo po sa amin. Salamat po sa Panginoon at patuloy kayo na ginagamit para ituro ang tama about sa doctrine. Salamat po kapatid na Donalyn Abanilla. Ati Percy Rivera, magandang araw po. Ati Nelia Ramos, good morning po. Kapatid na Rachel Kerubin, magandang araw. Ati Delia Magkawas at Kuya Ban Magkawas, magandang araw po sa inyo. Ati Ellen and Kuya Monching Gonzales, magandang araw po. Ayan. Pastor John Irving Okol, Pastor Jan, magandang araw. Magpapaprint po tayo ng maraming green book. Ayan. So, ayan. Salamat, Pastor. 'Wag muna nang isama yung ano, 'wag muna isama yung saligang batas ah, 'yun na lang doctrine. Ang i-attach mo ay yung saligang batas natin, doon sa ipapaprint mo para para dito sa atin nya sa Canada. Ayan. So, ganun din po, uh, Kuya Ferdinand Olanyo, pastor, pag-pray niyo po ang pamangkin ko na si Jenica, anak ni Kuya Mel. Patient po siya ng COVID-19. Sana gumaling. Opo. Sama po natin si Jenica sa atin pong panalangin Ganon din po, magandang araw po kay Pastor Albert Lopez kay Pastor Ernie Angustia Pastor, kay Atiloy da Bautista at kay Pastor Epi Sabi po ni Kuya Larry Montiliano, Amen at maraming salamat sa Panginoon na kayo ang kanyang ipinagkaloob sa amin upang kami maakay sa tamang landas Ay nako, Kuya Larry kumalapit lang po ako sa inyo mas marami po akong maituturo siguro kung nandyan po ako sa Pilipinas eh. Kaso, ay, nako malayo po ako eh. Ayun, so yung pamangkin po ni Marie Frias, ay sama rin po natin sa panalangin. Magandang araw kapatid na Jacqueline Kamingal. Pagpalain ka ng Panginoon. analisa Jimeno, magandang araw kapatid. Si kapatid na J. Encabo Boa, Ah, uh, sabi niya ay missionary pastor po from Candoni, Negros Occidental. Glory to God sa inyong buhay. Kapatid na Je, I would recommend total missionary ka, yung yung simbahan o yung sinisimulan mong mission point, i-download mo lang na i-download o kaya mag-magload ka lang ng data kung wala kang data. Kung kailangan mo ng panload, mag-message ka sa akin, padadala kita ng panload. Ang gawin mo, yung video ng tinig ng pag-asa tungkol sa mga doktrina, yun na lang ipalabas mo, ipakinig mo doon sa mga tinuturuan mo. Yung doktrina ang unahin mong ituro para maunawaan nila at maniwala ka sa akin. Kapag natutoy ang mga tinuturuan mo sa mission point, magiging magaang ang mission. Ayun. So kapatid na Christy Reyes, magandang araw din sa iyo. Ate Lapas Mendoza. yan magandang umaga. Pastor Darrell Paredes, magandang umaga. Nanay Gina Medalla magandang araw po. Alam niyo si Nanay Gina, nag-subscribe na rin po yan sa aking YouTube channel. <clears throat> By the way, nagpapasalamat po ako sa inyo. Yung Ruel Camia TV po na, na YouTube channel ng inyong lingkod ay 17,300 subscribers na po. Mga kapatid, maraming salamat yung mga nag-subscribe na po sa Rowel Camya TV. Malaking tulong po yon. Alam niyo po ba na sumasahod po tayo sa YouTube ngayon na nakakatulong na po sa pangangailangan namin. Na po, uh, ngayon pong buwan na to ay mga <laughs> 200 plus din po yata yung sinahod ko ngayong buwan na to. So last month po, malaki-laki. Sumahod po ako ng 500 sum. 500 dollars po sinuweldo ko po sa YouTube noong nakaraang buwan. So ito po yung nakakatulong no po at yung mga tinutulungan din po nating ministeryo sa Pilipinas at sa iba pang mga gawain ay nakakatulong po yung YouTube channel. Kaya sama niyo na rin pong i-promote yung YouTube ng inyong lingkod no po. At ina encourage ko po kayo, total wala naman po masyadong ginagawa, mag-YouTube kayo no po. Mababa pa po yung requirements, 1,000 subscribers at 4,000 watch hours lang po. Mamomonetize na po yung mga YouTube niyo. At ang pakiusap ko, pag nanood kayo ng Ruel Camia TV, huwag nyo na iskip yung ads. Panoorin nyo na rin po yung ads. Ayan, Ate Alvarez, magandang araw. Kuya Eddie Sauler, pagpalain po kayo ng Panginoon. So, ayon So, nabati ko naman po siguro yung karamihan. Yung iba po ay hindi. So, meron po tayo ngayong 88 viewers. May 205 comments. May 62 reactions. May 74 shares. So marami pong nag-share ng video natin ngayon. So kung uh, yun po ang pakiusap ko, every time po na mag join kayo, i-click nyo na rin po yung share para po yung iba ay makabahagi at makapakinig din. So mahaba-haba pong doktrina ito mga kapatid, no po. At uh, sa mga susunod pang araw ay marami pa tayong tatalakayin. So ito po ang inyo lingkod, si Pastor Welcome po, uh, nagpapaalam Mula po dito sa Winnipeg, Manitoba, Canada, magkita tayo ulit bukas dito po sa Tinig ng Pag-asa. God bless everyone.